ano na ire? Oh, ayan, anong liga? Ano pa? Hi guys! Ngayon naman po ay magaluto kami ng... Anong alatoy natin? Sumang Balinghoy. Sumang Balinghoy. At syempre, para sa... Ha. Siyempre, ang unang gagawin natin ay abalata natin ang balinghoy. Ayan. Kailangang maingat sa pagbabalat para ikaw ay hindi masugatan. So, ayan. Yan ang first step. So, at sa second step, kailangang hugasan mabuti ang balinghoy. Ayan. Mas maganda ang balinghoy na alo gamitin ay fresh. Hugasang mabuti. Yan ang pangalawang step. At ito na ang ating balinghoy na handa na para sa pangatlong steps. So, ang pangatlong steps ay ayadyarin naman natin yung balinghoy. Dahil malinis na siya, ating iadyarin ang... So... Mas masaya kapag nag-ayadyan ay... Dalawa para nag-chismisan niya. At siyempre... Ay, ano nga din si ano? So, ito na po yung natapos ng yadyarin. Ito po ay salitang marinduki ang ating gagamitin ngayon. Ito po ay ating pagkatapos pong yadyarin, ito ay apigain. Konti lang. Para hindi siya dry. So, lalagyan natin siya ngayon ng sugar. Dapat brown kaso. Brown. Dahil wala kaming available na brown wash ang gagamitin natin. Ito, may konting brown dito. Gamitin mo para yung kulay niya. So, imimix lang natin ang sugar. Tapos yung kamo ito ay optional. Kung gusto lang. Tapos, lalagyan natin siya ng milk. Optional lang siya. Kung gusto nyo. Wala ka ba ang buko? So, mas masarap meron itong buko. Ay, ube. Parang pang buko salad. Kaso, hindi na ka. Wala. So, dahil hindi available yung ating buko. Yan. Sugar, kasaba, and milk lang yung ginamit natin. So, mix. Ito pong tamis nito, depende sa panlasa ninyo. Pag hindi pa siya ganun matamis, pwede kayo mag-add. Mag-add. Kailangan ay, yan ay kasing tamis ng pagmamahalan ni Baby Labs. At may bebe. At tayo na kunti mo pula para pumula siya pag luto na. Hindi kasi pait. Kung pumula ng enjoy. Hindi kasi pait na pagkamahal. So, haluin lang, haluin. Masaya naman yung milk. Gusto na natin.
So, ito na po ang itsura ng ating agaw-ing sumang balinghoy. Ayan. Dahil hinalo na siya, malapot na siya. Ganyan na siya kalapot. So, tantsahin nyo lang din po. Pwede nyo siyang lasahan ng konti. Kung sakto na para sa inyo yung tamis niya or yung lasa ng milk at ng sugar. So, dahil po, bihira na kaming makauwi. Or hindi na talaga kami makauwi ngayon sa Marinduque dahil masyadong mahigpit na doon. Baka daw kami may virus, di kami makauwi. Kaya, yun. Para hindi namin mamiss yung mga pagkaing Marinduque, bumili na lang kami din eh. Kaninang umaga, ang aming umagahan ay kamote. Oh, ayan. Gulping sarap. So, ngayon naman, para sa next step ay idarang. Adarangin natin yung dahon. Ayan, ganyan ang pagdarang. Ayan, no? Ayan, ang galing mo namang magdarang. Parang professional? Parang professional? Parang professional magdarang? Siyempre, ganito pa na ako lang pa kayo magdadaban sa mga kaesan na yung baunan. Ayan, yan din ay inagamit na baunan nung unang panahon na wala pang baunan. Ayan ang inagamit nating baunan. Eh, ang nakalagay lang dyan, pag magabaon ay kanin tsaka itlog. Itlog na nilaga. O kaya ay tuyo. Ay, anong igiman din at gulpian tago natin sa pagkain at nahihiya kita na ang ating ulam ay tuyo at itlog. Pero ngayon, dito sa syudad, ay special ka kapag ang ulam mo ay tuyo. Dito ang tuyo ay 10 piso ay 3. So next po ay punasan natin. Ganun yun. Punasan natin yung ano ay yung dahon. Yung dahon na na dinarang. Dinarang di barang. Siyempre, so ito kalaki. Yan. So, siyempre, kailangan nating gupitin. Oh, may ganyong-ganyon pa. Ito ang ating mga guest cook ngayon. Si Barang. si Barang na parang preso kasi nakayelo. Tapos may pizza namin. Yan. So, next step ay ganyan. Ilalagay na natin siya sa dahon. Masyado siyang madami ata. Basta siguraduhin lamang na malinis ang mga kamay. So, syempre, kailangan nating itupi. Yan. Itupi. Sabi sa probinsya, hindi ganyan ang gamit na pang sa probinsya ay, ang nagamit po sa probinsya talaga, sa totoong buhay, ay hagikik. So, bakit po kaya hagikik ang tawag doon? Ayan. So, yan. Pero dito ay walang hagikik. Hindi kami makapunta kay Amando. Dahil bawal nga rin umuwi sa Marinduque. Eh di ang aming ginamit na ang dito ay ano. Yan, ito na po siya. Pwede rin po siyang talian para hindi bumika. Para hindi yun. Ayan, eto na siya. Madumi po dahil langgaan talaga yan. Hindi po dumi yan ha. Ano lang po talaga siya. Yan po talaga pinaglalagaan po kasi namin talaga yan ng mga kamote, yan, saging, kaya ganyan siya. Dagta na yan. Dagta po siya ng saging. Kasi paborito namin maglaga ng saging. Ayan. So, ito na po ang aming finished product. Ayan. Nalaga na siya.
Yan. At eto na po ang ating finished product. Yee! Titikman na natin kung ano ang nangyari sa ating nilutong pakalins delayta. Sumang balinghoy. At hindi ko mabuksan. Talaga namang ano. Dan! Ito na ang ating finished product. At titikman natin. Ang texture niya tamang-tama. Ang kulay niya. Ano ko mo pa kung sa kamera? Hindi nang picture mo pa. Ipakinan mo na ako. Diba? Haba. One more try. Puta! Ay, gulpe! Ang sarap! Ay, ano na iri? Ay, yanong liga. Iba pa? Puta! Mapapamuka to talaga sa sarap. Masarap po siya talaga. So ngayon, ang gagawin natin, mag-negosyo na kita. Hindi tayo magsusumahan na dito. Ayan. So, ito po ang ating masarap na balinghoy.